وانه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين الحمد لله رب العالمين was wassalamu ala Rasulillahil Karim Nabiyina wa Habibina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh So alhamdulillah po Ngayon po ay uh, ipagpapatuloy po natin ang ating nasimulan Sa labing apat na aralin Pang labing apat na aralin at iyon po ay patungkol sa alfa-ilo. Alhamdulillah, natapos po natin sa ating lesson 14, ang tinatawag na part 1 at part 2. At ang part 1 at part 2 po ng ating aralin, ay iyon po ay patungkol sa alfa-il. Sinabi po natin na ang alfa-il or ang tinatawag na doer, na gumaganap sa tinatawag na action word or uh, verb siya po yung gumaganap so ang tawag po sa kanya ay doer ang doer po ay yang kasimo ila kismaini ang doer po ay nahahati sa dalawang uri ang unang uri po ng tinatawag na doer or uh, alfa'il ang unang uri po ay ang tinatawag na ismun zahir at ang ismong zahir po ay naipaliwanag na po natin sa lesson 1 at lesson 2. At ang ibig pong sabihin ng ismong zahir ay iyon po ang doer na atin pong nakikita, atin pong nababasa. Alam po natin kung sino ang gumaganap o gumagawa sa action word or verb na ating nabanggit. At sa araw po na ito ay ito po ay ang part 3 nang ating lesson 14 at tutungo po tayo sa pangalawang uri ng tinatawag na alfa'il. So alhamdulillah, ang pangalawang uri po ng uh, alfa'il ay ang tinatawag na Al-Mudmar At ang almudmar po, ito po ay ang uh, tinatawag na pronoun sa wikang Ingles or ang tinatawag na panghalip sa wikang Tagalog. At ang tinatawag po na panghalip or uh, al-mudmar sa wikang arabic, ang panghalip po, ito po ang salitang humahalili o pumapalit sa pangalan. Okay? So, ang panghalip, siya po yung salita na ginagamit po natin para pamalit o panghalili sa isang pangalan. At ang panghalip po ay marami po itong mga uri. Kagaya po ng pronoun, marami pong uri. Uh, Uh, uri ng pronoun sa wikang Ingles. Ang uh, ifo-focus po natin o pag-aaralan natin sa araw na ito ay ang tinatawag na personal pronoun. Okay? Sa wikang Ingles, ang tawag po sa kanya ay personal pronoun. At sa wikang Tagalog naman po, ang tawag po sa kanya ay panghalip na panao. Okay? Personal pronoun or panghalip na panao. Ginagamit po natin ang uh, salitang ito para pamalit o panghalili sa pangalan ng isang tao. Okay? So ito po ay ang tinatawag na al-mudmar. Ngunit sa wikang Arabic ay pwede rin po natin itong pamalit sa pangalan ng isang bagay. Okay? Pwede natin itong gamitin panghalili o pamalit sa pangalan ng isang tao o pangalan ng isang bagay. At ang uh, al-mudmar sa wikang uh, Tagalog or sa wikang Ingles na tinatawag nating pronoun or panghalip, ito po ay nahahati sa tatlong uri. Okay? Makikita po natin dito na po natin sa tatlong bahagi or tatlong uri. So meron po tayong tinatawag na singular. Ibig pong sabihin ng singular ay uh, pangisahan. Ang ang linyang ito po ay pang singular or pang-isahan or tinatawag na mufrad sa wikang Arabic. At ang linya naman po sa gitna ito po ay tinatawag na muthanna or dual sa wikang Ingles at pangdalawahan naman po sa wikang Tagalog. At ang pangatlo po pangatlong linya or panghuling linya, panghuling grupo ng uh, mga uh, panghalip ito po ay ang tinatawag na jamuun or tinatawag po nating plural sa wikang Ingles or pangmaramihan po sa wikang Tagalog. At ito din po ay nahahati din po sa tatlong uri. Mayroon po tayong tinatawag na first person, mayroon po tayong second person at mayroon po tayong third person. Ang unang ipapaliwanag po natin ay ang singular na tumutukoy po sa first person or uh, tinatawag na lil mutakallim sa wikang Arabic okay? So lahat po ng panghalip na ito lahat po ng pronoun na ito or lahat ng bamair or uh, mudmar na ginagamit po natin sa wikang uh, Arabic sila po ay uh, binubuo ng labing apat na salita okay? Labing apat na salita at inyo pong makikita ito sa inyong harapan ang pinakauna po na panghalip na ating ginagamit ay ang tinatawag na ana. Okay? Ana. Ano nga ba ang ibig sabihin ng ana at ano nga ba ang uh, saan ba natin ito kinagamit? Okay. Ana, ito po ay lil lilmutakallim. Ibig pong sabihin ng lilmutakallim ay uh, para po ito sa first person. Okay? Ano nga ba ang ibig sabihin ng first person? Ang ibig pong sabihin ng first person ay siya po yung nagsasalita. Okay? Siya po ang nagsasalita. Yun po ang first person or lil mutakallim sa wikang Arabic. At ang ana, ang kanya pong bilang ay mufrad. Ibig pong sabihin ay para po siya sa singular. Okay? Kung ikaw lang po mag-isa, okay? Ikaw lang po mag-isa at ikaw po mismo ang nagsasalita, ang gagamitin mo po ay ana. Okay? Ang gagamitin nyo po ay ana. At pwede po ito sa isang lalaki na nagsasalita. Pwede rin po sa isang babaeng nagsasalita. Okay? Ang pangalawa po ay nahno. Okay? Ang nahno, ito po ay para din po sa lil Motakalim. Para din po sa first person. Ngunit, siya po ay pwede po siya sa dual Pwede po siya sa pangdalawahan or muthanna at pwede rin po siyang gamitin sa plural or al -jamu. Okay? So ang nahnu pwede pong uh, gamitin ito sa uh, pangmaramihan o pangdalawahan na siya mismo ang nagsasalita. Okay. So kung atin pong uh, bibigyan ng uh, kahulugan ito sa wikang Tagalog, ibig pong sabihin ng ana ay ako. Okay? Ana ako. Pwede po itong gamitin sa isang babae o isang lalaki. So ako, kung ikaw na isang babae, ang gagamitin mo po ay ana. At kung ikaw naman po ay isang lalaki, pwede ka rin pong gumamit ng ana. Okay? Sapagkat ang ana ay para po ito sa lilmutakalim first person at uh, at the same time siya po ay singular para po sa pang-isahan. Okay? So pwede po siya sa pang-babae, pwede po siya sa pang-lalaki. At ang uh, Nahno naman po, ang nahno, pwede rin po ito sa panglalaki na pangmaramihan para sa mga kalalakihan. Pwede rin po para sa pangmaramihang kababaihan. Ang uh, importante po ay lilmotakalim or first person. Uh, ibig pong sabihin, uh, ikaw po mismo ang o kayo po mismo ang nagsasalita. okay? At ang uh, kahulugan po ng nahno sa wikang Tagalog, ang ibig pong sabihin nito ay tayo or kami okay so ang nahno dalawa po ang kanyang kahulugan pwede pong maging tayo pwede rin pong kami okay pwedeng tayo pwedeng kami okay so yan po ang kahulugan ng nahno dito po tayo sa second person okay natapos na po natin ang first person at uh, dito po tayo ngayon sa second person. Okay. Ang second person po ay tinatawag po na al-mukhatab, okay? So ang uh, linyang ito po itong dalawang uh, grupo pong ito ay para po sa second person, okay? Ang ibig pong sabihin ng second person ay yung mismong kaharap po natin, okay? So ang ibig pong sabihin niyan ay second person o tinatawag po na al-mukhatab sa wikang Uh, arabi. Okay. So ang second person po ay nahahati po iyon sa dalawang grupo. Okay? Meron po tayong uh, grupo para po sa tinatawag na muzakkar. Meron din pong grupo para sa tinatawag na muannath. Okay? Ang ibig pong sabihin ng muzakkar ay para po sa lalaki or uh, tinatawag na masculine sa wikang Ingles. At ang muannath naman po ay feminine. Ibig pong sabihin ng feminine para po ito sa babae o para po sa kababaihan. Okay. So kanina po nabanggit po natin dito po sa lil Mutakalim, dito po sa first person ay gumamit po tayo ng ana at nahno. So ang ana at nahno, pwede po ito sa pwede po ito sa mudhakkar, pwede po sa masculine, pwede rin po ito sa Uh, feminine. Pwede rin po sa babae. Okay. So, dito po tayo sa uh, pangalawa at pangatlong linya. At ito po ay tumutukoy sa second person. Okay. At uh, kilala po bilang mukhatab sa wikang Arabic. So, ang pangalawang linya po ay tumutukoy lang po sa kalalakihan na second person. Ibig pong sabihin ay kaharap po natin. Okay. So, ang uh, una ang unang pronoun, unang panghalip or unang damir na ginagamit po natin ay anta. Okay? Ang anta tumutukoy po ang anta sa mukhatab. Ibig pong sabihin ay second person. At the same time ay singular po siya. Okay? Ang anta ay tumutukoy po sa second person, iyong kaharap at the same time singular at the same time po ay for masculine para po sa lalaki lamang. Okay. So ang kahulugan po ng antas sa wikang Tagalog ay ikaw. Okay? Ikaw na lalaki. Ikaw na nag-iisang lalaki. Pangalawa po ay antuma. Okay? Ang antuma ito po ay tumutukoy sa second person at the same time po ay para po siya sa dual or na sa wikang Arabic. Okay? So, una po kanina ay isang lalaki lang po nakaharap. Ang ibig pong sabihin nito ay ikaw. Ikaw na lalaki na nag-iisa lang. Pangalawa po ay antuma. Ibig pong sabihin ng antuma ay kayong dalawa na lalaki. Okay? So, ang gagamitin po natin ay antuma. Ang pangatlo po ay antum. At ang antum po, ito po ay para sa second person at the same time po ay para po siya sa plural Okay? Para po siya sa plural na mudhakar For masculine Para po sa mga kalalakihang pangmaramihan Okay? So plural po siya para sa mga lalaki Okay? So antum Ang kahulugan po niya sa wikang Tagalog ay Kayo Kayong mga lalaki Okay? Anta Ikaw na nag-iisang lalaki Antuma, kayong dalawa na lalaki at antum kayong mga lalaki okay dito po tayo sa pangatlong linya pangatlong linya po ay uh, ito po ay for second person din po lil mukhatab para po sa ating kaharap ngunit ito po ay para po sa muannath ibig pong sabihin ay for feminine ibig pong sabihin ito ay para lang po sa mga kababaihan Okay So, ang una po ay anti Anti, ito po ay second person at the same time singular Okay uh, Para po sa isang babae na iyong kaharap Okay Para po sa isang babae na iyong kaharap So, ang meaning po nito ay Ang kahulugan po nito ay Ikaw na babae Okay Pangalawa, antuma Antuma ay para po sa dalawang babae na iyong kaharap at Antunna ay para po sa pangmaramihang kababaihan na iyong kaharap. Okay? So Antunna para po siya sa second person at the same time po ay plural para sa mga kababaihan or muannath na tinatawag po natin sa wikang Arabic. Okay? So bibigyan po natin ang kahulugan isa-isa. Anti ikaw na nag-iisang babae, antuma kayong dalawa na babae, at antun na kayong mga kababaihan. Okay. Dito po tayo sa pang-apat na linya, ang pang-apat po at ang pang-lima. Okay. Ang dalawa namang ito ay para po sa third person. Ibig po sa ibig pong sabihin ng third person ay lilghaib kung sa wikang uh, kung sa wikang Arabic at ang uh, kahulugan po ng third person, sila po ang ating pinag-uusapan, okay? First person kung sino ang nagsasalita, second person kung sino ang iyong kausap, third person po kung sino ang ating pinag-uusapan, okay? So ang third person po ay nahahati din po sa dalawa. Meron po tayong masculine para sa kalalakihan, meron din po tayong feminine para sa kababaihan at nahahati din po ito sa tatlong bahagi. Meron po tayong singular, meron po tayong dual, pang dalawahan, at meron po tayong jamon or plural o pang maramihan. Okay. Mag-uumpisa po tayo sa third person na pang lalaki. Okay. Una ay huwa. Huwa, ginagamit po natin ito para sa third person. Para po sa singular, nag-iisang lalaki lamang po na third person ibig pong sabihin nito or kahulugan po nito sa wikang Tagalog ay siya, okay, siya na lalaki, okay, nag-iisang lalaki lang po. pangalawa, huma, ang huma para po ito sa third person na dual, ibig pong sabihin ay pangdalawahan, ibig pong sabihin na, ibig pong sabihin ito sa wikang Tagalog ay silang uh, silang dalawa na lalaki. Okay? Silang dalawa. Okay? Big po sabihin ay pinag-uusapan po natin. Hindi hindi po mismo yung nagsasalita, hindi po uh, natin kaharap. Uh, sila po ay third person ating pinag-uusapan. home Ang home naman po ay para po ito sa third person at the same time po ay para po sa pangmaramihan, plural. Ibig po sabihin ay silang mga kalalakihan. Okay? Huwa siya na lalaki Huma Silang dalawa na lalaki Hum Silang mga kalalakihan Sila na mga kalalakihan Okay Third person po At ang pinakahuli Ay Third person Third person po Para sa feminine Para sa, para po sa mga kababaihan Okay Ang una po ay singular Ibig po sabihin ito ay Hiya Okay Hiya Ibig po sabihin ito ay siya na nag-iisang babae. Huma, silang dalawa na babae. At hunna, silang mga o sila na mga kababaihan. Okay? So, ito po ang kanilang, uh, ito po ang mga salita na ginagamit po nating uh, panghalip sa wikang Arabic. Binubuo po ito ng labing-apat na uh, salita. Okay? Ang unang linya po, ang unang linya, ay para po sa first person. Okay? Ang pangalawa at pangatlong linya, para po sa second person. At, pangapat at panglimang linya, para po sa third person. At ang, uh, kung, mula naman po tayo sa itaas, bababa, ito po ay, para sa singular. Dito po, ay para sa dual. At ang panghuling linya po, mula sa itaas, papunta po sa ibaba, ito po ay para po sa, jamun, or plural, upang maramihan. At, ang salitang nahno po, okay? Ang nahno, pwede po siya sa pwede po siya sa dual at pwede rin po siya sa plural. Okay? Ang nahno lang po. Okay? Pwede po siya sa dual, pwede rin po siya sa plural. Ngunit hindi po siya pwede sa singular. Okay? Sapagkat sa singular ay ana po ang ating gagamitin. Ngayon, isinulat po natin ito sapagkat ia-apply po natin ito sa isang verb, okay? sinabi po natin nung uh, unang lesson po natin sa tinatawag na al-fa'il, ang fa'il po, siya po yung doer, siya yung gumagawa ng isang verb or action word. O kung, uh, ibig pong sabihin, kung meron po tayong doer, ay eh, meron din po tayong verb. Meron din po tayong action word or fa'il sa Lugatul Arabiya na gagawin po ng isang doer. Okay. So ngayon po, Nagbigay po tayo ng isang verb, okay? Nagbigay po tayo ng isang verb or action word. At ang action word po na ito ay kataba. Okay? Ang action word po or verb ay tinatawag po na fi'il sa wikang Arabic. So ang gagamitin po natin dito ay kataba. Ang ibig pong sabihin ng kataba sa wikang Tagalog ay nagsulat. Okay? Nagsulat. Ibig pong sabihin ay tapos na pong magsulat. Kung makikita po natin sa ating harapan ay naglagay po tayo dito ng isang fi'il or isang action word or verb na ating gagamitin insha'Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga salitang ito o mga panghalip na ito na pumapalit sa mga pangalan ay ia-apply po natin ngayon. Okay? Idudugtong natin ang mga pronoun na ito sa verb na ating napili or sa action word na ating napili. Ang mga pronoun na ito ay magsisilbing doer, okay? Ang mga panghalip na ito ay magsisilbing fail, magsisilbing doer sa ating napiling uh, action word or ating napiling verb insha Allah Subhanahu wa So ngayon, ang tanong po ay kung paano natin idudugtong ang mga panghalip na ito o ang mga pronoun na ito para tayo makabuo ng isang salita na mayroon pong verb, mayroon pong action word At dinugtungan po ng isang doer Na dinugtungan po ng panghalip, dinugtungan ng pronoun, dinugtungan ng fa'il, dinugtungan ng doer na mga ito po okay? Dinugtungan, uh, dinugtungan ng doer gamit po ang mga panghalip na ito Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ang una Okay? naglagay po tayo dito ng labing apat na kataba. Okay. Labing apat po at uh, hindi pa po ito kumpleto sapagkat durugtungan po natin ito ng mga uh, mudmar or mga damair. Mga panghalip po na ito. Okay. Sapagkat nagbabago po ang mga anyo ng mga pronoun or mga panghalip na ito kapag idinugtong po natin sila sa action word Okay So ang napili po natin ay kataba Ang uh, kanya pong kahulugan sa wikang Tagalog ay Nagsulat Okay Nagsulat At uh, ito po ay nasa form po ng past tense Ibig pong sabihin ay nangyari na po Okay So kapag sinabi po natin nagsulat Ay tapos na pong magsulat Okay So meron po tayo dito Labing apat Okay Labing apat po na na mga verb or action word at isa lang po ang kanilang kahulugan. Ito po ay, ang kahulugan po nila ay nagsulat. Okay. Paano po natin ngayon i-apply ia ang first person para sa singular, okay, na lalaki at first person po na babae, okay, at second person na isang lalaki na singular, at dual at plural. At uh, ganun din po sa second person na isang babae, dalawang babae at uh, pangmaramihan. At ganoon din po sa third person na isang lalaki, isang babae, dalawang lalaki, dalawang babae at mga kalalakihan at mga kababaihan. Okay. Mag-uumpisa po tayo ngayon sa... Uh, Mag-uumpisa po tayo sa singular na first person na tumutukoy po para sa lalaki or babae. Okay. Sapagkat... Ang ana, okay? Ang ana ay pwede po ito sa isang lalaki, pwede po pwede rin po ito sa isang babae. Okay? Sa isang kondisyon na kailangan po, ito po ay para po sa first person at the same time singular or mufrad po siya. Okay? So ngayon, ang atin pong uh, verb ay kataba. Ibig sabihin ay nagsulat. Ang kahulugan po ng ana ay ako. Okay? Ako na isang babae or ako na isang lalaki. First person para po sa singular, pang-isahan, pang-isahang babae o pang-isahang lalaki. Paano po natin sasabihin ngayon na Paano po natin sasabihin ngayon na ako ay nagsulat, okay? Paano po natin idudugtong ang ako sa verb po na kataba, okay? Sapagkat ang kataba po, ang kanya pong kahulugan ay nagsulat, okay? So paano po natin dugtungan ngayon ng anak, okay? Paano po natin itong gawin na magiging nagsulat ako? Okay? Nagsulat ako na lalaki or nagsulat ako na babae. Okay. So, ang gagawin po natin, ang ana, kapag idudugtong po natin ito sa isang verb. Okay? Kapag idudugtong po natin ito sa isang verb, at ang verb po na iyon ay past tense. Okay? Kapag atin po siyang idudugtong sa isang verb, ay magiging ang kanya pong... Uh, ang kanya pong larawan ay magiging ta al-maftuha. Okay? Magiging ta at ang kanya pong uh, ang kanya pong vowel na ating gagamitin o ang kanyang palatandaan po ay ad Okay? ad At ang uh, dulo po ng uh, verb or action word na iyon kapag hindi pa po siya nadugtungan ng uh, doer na pronoun, okay? Kapag hindi po siya nadugtungan, ay mananatili po siya kung ano ang kanyang pagbigas, Ngunit, kapag dinugtungan po natin ang pronoun, kagaya po ng ana, para sa first person na singular, babae man ito o lalaki, ang dulo niya po ay magiging sukun, okay? Mula po sa kataba, magiging katab, okay? Magiging sukun po ang kanyang dulo. Kanina po ay fatha, yung ba, ngayon po ay magiging sukon. Mula po sa kataba ay naging katabto. Okay? Katabto. So kung ang kahulugan po ng kataba ay nagsulat, ang kahulugan po ng katabto ay ako ay nagsulat. Ibig pong sabihin ay tapos na pong magsulat. Okay? Ako ay nagsulat. Okay? Pwede, ang ako na iyon pwede maging isang babae or isang lalaki. Okay. Ngayon po, tutungo po tayo ngayon sa first persona pang dalawahan upang maramihan. Okay? Sapagkat ang kahulugan po ng nahno ay kami or tayo. Okay? Kami, pwedeng kaming dalawa o kami na pang maramihan, pwede maging tayong dalawa o tayo na pang maramihan. Okay. So ano po ang magiging larawan ng nahno kapag idurugtong po natin sa action word? Okay. Ang kanyang larawan po ngayon ay magiging nun. Okay? Magiging nun na may alif. Okay? At ang kanyang uh, vowel ay fatha. At ganoon din po magiging sukun din po ang magiging sukun din po ang dulo ng isang verb. Okay? So kanina po ay kataba nagiging uh, naging katab na. Okay? Katab na. Pag sinabi po natin katab na kami ay nagsulat. Okay? Nagsulat kami. Kami na mga uh, kami na kababaihan or kami na kalalakihan. Okay? So ito po, ang na na ito ay nagrepresenta po sa nahno para po sa first person na pang dalawahan, pwede rin po sa first person na pang maramihan. Okay. So kapag sasabihin po natin na kami ay nagsulat, ang sasabihin po natin ay katab na. Okay. So natapos na po natin ang first person. Dito naman po tayo sa second person. Okay. Second person mag-uumpisa po tayo sa singular. Ibig pong sabihin ito, singular para sa isang lalaki. Ikaw na lalaki. Paano po natin sabihin na ikaw na lalaki? Okay? Ikaw na ikaw na lalaki ay nagsulat. Okay? Ikaw na isang lalaki ay nagsulat. Okay? So ang anta, ang anta kapag idurugtong po natin sa isang verb ay magiging ta al-maftuha. Okay? Magiging ta po siya at fatha po ang kanyang ang kanyang vowel. At ganoon din po, magiging sukun din po ang dulo ng isang verb. Okay? So, magiging katabta. Okay? Katabta. Ibig pong sabihin ay ikaw na lalaki, ikaw na isang lalaki ay nagsulat. Okay? Katabta. Ikaw na isang lalaki ay nagsulat. Okay? Pangalawa, paano po kung ang uh, paano po kung ang ating uh, second person ay dalawang lalaki. Okay? Paano po kung dalawang lalaki? Okay? Kung dalawang lalaki po, ibig po sabihin ay antuma. Okay? Ang gagawin po natin ay durugtungan lang po natin ang فعل ng tuma. Okay? Kanina po ay antuma, ngayon po ay tuma lang po ang ating idurugtong. Okay? So magiging katab Ganon din po ang dulo ng isang fi'il Ay magiging sukun din po okay? Katab Katab tuma okay? Katab tuma Ibig pong sabihin ng katab tuma ay Kayong dalawang lalaki ay nagsulat okay? Kayong dalawang lalaki ay nagsulat okay. Ngayon po Dito po tayo ngayon sa second person na Pangmaramihan po okay? Plural Pangmaramihan para sa mga kalalakihan Ibig pong sabihin ay kayong, mga, kayong mga kalalakihan ay nagsulat. Okay. Ano po ang kanyang origin? Ang kanyang origin ay antum. Okay. So, kukunin lang po natin ang tum. Okay. Idurugtong po natin sa verb. Magiging katab katab tum. Okay. Magiging katab tum. Ganon din po, magiging sukun din po ang dulo ng uh, ng verb or action word po natin gagamitin kapag nadugtungan na po ito ng pronoun. Okay? Katabtum, ibig po sabihin ay kayong mga kalalakihan ay nagsulat. Okay? Ngayon po, tutungo po tayo para sa second persona babae. Okay? Second persona na isang babae. Ibig pong sabihin ay ikaw na isang babae. Paano po natin sabihin na ikaw na isang babae ay nagsulat? Okay? Ang kanya pong uh, singular para sa second person ay anti. Okay? Ang ti lang po ang ating idudugtong. Okay? So, magiging magiging katab ti. Okay? Katab ti, ikaw na babae ay nagsulat. Ikaw na isang babae ay nagsulat. Pangalawa, paano po kung second person na dalawang babae? So, ganun din po kung paano po ang larawan ng second person na dalawang lalaki. Ganun din po ang larawan ng second person na dalawang babae. Okay? So kanina, sa dalawang lalaki na second person ay nagdagdag po tayo ng tuma, ganun din po sa dalawang babae na iyong kaharap. Okay? Magdaragdag din po, magdaragdag din po tayo ng tuma. Magiging katab tuma. Okay? So, kayong dalawang babae ay nagsulat. Okay? So, yan po ang kanyang kahulugan. Ngayon, para po sa second person na pangmaramihan po para sa mga kababaihan. Ibig pong sabihin ay kayong mga kababaihan ay nagsulat. Okay. So ang kanyang original po ay antunna. Antunna. So kukunin lang po natin ang tunna. Okay. Durugtong po natin ang tunna sa isang verb. So magiging katab katab tunna. Okay. Ibig pong sabihin ng katab tunna ay nagsulat kayong mga kababaihan. Okay. Katab tuna kayong mga kababaihan ay nagsulat okay second person para sa plural na mga uh, feminine babae okay so natapos na po natin ang first person natapos na po natin ang second person para sa mga kalalakihan at kababaihan ang naiwan na lamang po ay para sa third person okay third person so ang uunahin po natin ay third person para sa nag-iisang lalaki okay singular para sa nag-iisang lalaki na third person. Ang kahulugan po ng huwa ay siya na lalaki. Okay. So, paano po natin sabihin na, paano po natin sasabihin na siya na isang lalaki ay nagsulat? Okay. Kapag ganyan po ang gusto po nating kahulugan, ay hindi na po natin babaguhin ang kung ano man po ang nakasulat na verb. Okay. Kung ano po ang kanyang larawan sa kanyang original na anyo, ay ganun din po ang kanyang kahulugan kapag uh, gagamitan po natin ang singular para sa third person na lalaki. Okay. So, mananatili po siya sa kanyang original na anyo. So, kataba, nagsulat. Okay. So, pagdating po sa nagsulat na isang lalaki, ay kataba lang din po. Okay. Kataba. Ibig po sabihin ay wala po tayong babaguhin sa verb or action word na ating gagamitin. Pangalawa, kapag dalawa ang nagsulat ibig sabihin ay dalawa dalawang third person na mga lalaki ibig sabihin ay silang dalawang lalaki ay nagsulat okay huma okay so kung ganyan po ay daragdagan lang po natin ng isang alif okay magdaragdag lang po tayo ng isang alif at uh, hindi po natin babaguhin ang uh, hindi po natin babaguhin ang uh, ang vowel ng action word or verb na ating gagamitin so kataba magdaragdag lang po tayo ng alif magiging kataba okay magiging kataba ang ibig pong sabihin nito ay silang dalawang lalaki ay nagsulat okay ngayon para po sa pangmaramihang kalalakihan na third person ibig pong sabihin ay silang mga kalalakihan ay nagsulat okay so ang kanyang original po ay hum pagdating po dito kapag atin po itong idurugtong sa isang action word ay magdaragdag lang po tayo ng wow okay uh, magdaragdag po tayo ng wow at alif at ang dulo po ng verb or action word ay papalitan po natin ng dammah okay so magiging kata magiging katabu okay katabu silang mga kalalakihan ay nagsulat okay so tapos na po tayo sa tapos na po tayo sa third person na isang lalaki dalawang lalaki at Uh, mga kalalakihan. Okay? Ibig sabihin ay higit pa sa dalawa, dalawang lalaki. Ngayon po, ang naiwan na lamang po ay third person para sa isang babae, dalawang babae at mga kababaihan. So kung kanina po, ang first person ng isang lalaki ay hindi po natin binago, Pagda, pagdating po ngayon sa dalawa, uh, pagdating po ngayon sa isang babae na third person. Okay, kanina po sa third person na isang lalaki ay hindi po nagbago. Pagdating po ngayon sa Third person na isang babae, singular. Isang babae ay magbabago po siya. Okay. So, ano po ang gagamitin natin kapag hiya? Okay. Kapag hiya ang kanyang origin, ang hiya ay idurugtong natin sa isang verb or action word. Kapag isang babae po na third person, ay magdaragdag lang po tayo ng ta o taanith asakinang. Magdaragdag lang po tayo ng ta na sukun. Okay. Sukun po ang kanyang uh, vowel. At hindi po natin babaguhin ang mga vowels ng original na uh, verb or action word okay so magiging katabat okay katabat katabat ibig pong sabihin ay siya na isang babae ay nagsulat okay so tutungo po tayo sa dual uh, na, pangdalawahan pang uh, dalawang babae na third person okay so huma dito po kanina sa third person na dalawang lalaki ay nagdagdag po tayo ng isang alif sa dalawang babae po na third person ay ay dadagdagan po natin ng ta, okay? Ta na may alif, okay? Kung third person po na dalawang lalaki ay isang alif lang po ang ating idadagdag. Kung third person po na dalawang babae ay ta at alif po ang ating idadagdag, okay? So magiging katabata, okay? Katabata, ibig pong sabihin ay silang dalawang babae ay nagsulat, okay? Ang pinakahuli po ay third person para po sa third person na pangmaramihan para po sa feminine okay para po sa feminine na plural para po sa third person ang kanyang original po ay hunna okay ang ibig pong sabihin ng hunna ay silang mga kababaihan so paano po natin ito idadag sa uh, ating verb or action word ang gagawin lang po natin ay magdaragdag lang po tayo ng isang nun, okay isang noon na ang kanyang vowel po ay fatha at magiging sukun din po ang dulo ng isang verb. So magiging katab na. Okay? So magiging katab na. Ibig pong sabihin ng katab na ay nagsulat silang mga kababaihan. Okay? So alhamdulillah, ito po ang kabuuan ng ating uh, aralin sa araw na ito. So babasahin po natin mula sa umpisa. Katabtu, katabna, katabta, katabtuma, katabtum. Katabti, katabtuma, katabtunna. Kataba, kataba, katabu, katabat, katabata, katabna. Okay? So, ikukumpara lang po natin ang uh, mga pronoun na ito na nakarugtong sa isang verb dito po sa kanilang mga original na anyo. Okay? So, ito po ang kanilang original na anyo kapag hindi pa po sila nakarugtong sa action word or sa verb. At ito na po ang kanilang magiging anyo, itong kulay asul po, ito po ang kanilang magiging anyo kapag nakarugtong po sila kapag nakarugtong po sila sa mga verb or action word. So, ito po ang pangalawang uri ng tinatawag na alfail, ang pronoun or ang tinatawag na panghalip sa wikang Tagalog. Naway uh, may natutunan po tayo sa araw na ito at uh, naway uh, i-share po natin ang uh, aralin natin sa araw na ito sa ibang mga Isujantay na gusto pong matuto sa wikang Arabic at i-share din po natin ang video ng ito at 'wag po natin kalimutan mag- uh, mag-subscribe para updated po tayo sa lahat ng mga aralin na i-upload po natin sa channel na ito insyaAllah Allah Subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lamang po. Uh, nas'al Allah, Subhanahu wa ta'ala dawam at tawfiq was-sadaad wa wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أيا طالب, العلم قم لا تنم فإن ايا طالب العلم قم لا تنم فان الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للامم